So ito yung temporary ni ma'am, kung titingnan nyo, very similar sila, pero kung ito yung ating zirconia, ito na yung mas maganda, kita nyo, may translucency, madilaw sa taas, maputi yung ilalim. So dito, ito yung temporary, inabit namin kay ma'am to, sabi niya mas maganda na siya dito, kaya natin ginawa yung zirconia. Open po. So ito na ang ating crowns. Kita nyo, walang ipin si ma'am sa harapan, at ngayon, kompleto na. So magandahan din pag digital, kagat sakto, halos wala akong ginawa. Smile po. Okay na. So medyo one shade higher tayo. Ayoko namang kopyahin yung super dilaw na ngipin mo sa baba. One shade higher lang para at least mas maganda yung itsura. Yes, pag naman din yung makikita. Pero kung gusto naman na ganun, pwede naman namin kopyahin. Pero wag sayang. Ayan. Thank you guys for watching my videos. Ako nga po pala si Docs Live Bucad. And goodbye.